Mga kalolo doms, nandito na naman tayo sa Barangay Cabatete. Dito matatagpuan ang Lolo Doms Farm. So ito ang bahay na yon. Napauwi ako kasi balita ko dumating na raw yung order namin na bagong tools para sa ating Lolo Doms Farm. So watch nyo guys para makita natin kung ano yan. Eto na. Eto na guys ang hinihintay natin. So, eto yung sinasabi ko kanina na umorder kami ng grass cutter kay Discarding Pinoy TV. So, shout out. Pero hindi sponsor ta. Order namin to sa kanya. Kasi siya yung trusted online seller pagdating sa mga tools, pagdating sa mga farm tools, tsaka mga power tools. So, eto guys, papakita ko sa inyo. Mag-unboxing tayo. Ano ba in order namin? Uy! Ang address. Pakita yung address natin. Baka puntahan tayo dito. So, ang in order namin ay isang Hoyoma Japan brush cutter na 4-stroke. So, marami pa akong hindi alam dito guys. Pero, tingnan natin na. Tsaka, hindi lang grass cutter ang binili namin. Yung grass cutter na yun, pwede kasing lagyan ng attachment. So ito mamaya, yung tiller, papakita ko sa inyo yung attachment. Tsaka yung isa, dalawang attachment binili namin eh. Isang tiller, tsaka yung water pump. So halimbawa, sa palayan, kailangan mo ng tubig. Medyo malayo yung water source mo. Yung binili namin attachment, ilalagay mo lang doon sa dulo nung grass cutter. So, para mag-pump ng water. So, pagkatapos natin assemblein yun, lahat yun guys, testing natin. Para makita nyo kung paano siya. So, ngayon, unboxing lang muna tayo kasi yung mga video, ito, yung nandito na pala sa loob. Yung sinasabing attachment. Tinesting kasi yan dun sa store pa lang, kaya in-unbox nila. So ito yun. Ito yung inilalagay dun sa grass cutter. So hindi ko pa rin alam paano, pero may manual naman dyan eh. So ito yung ano niya, yung umiikot na to. Ito yung umiikot na yan. Yan yung hihigop ng tubig palabas dito. So ito yung i-attach mode naman dun sa grass cutter. Tapos may mga nilalagay din dito na ito yung para hindi pumasok yung mga malalaking object dun sa water source mo. Meron siyang parang filter. So, latag muna natin dito guys. So, uy, ito syempre yung belt. At yung trigger. So, sa channel niya, sa YouTube channel ni Pinoy, Discarding Pinoy, nandun yung mga procedure kung paano natin i-assemble to. Pero meron din naman sa manual. Pero minsan mas maganda na lang yung kung tinatamad ka magbasa ng manual, panoorin mo na lang. Ako ginawa ko. Ito, cover para hindi ka matalsikan nung sakaling mga may tamaan yung object ng yung blade. Ito yung nylon blade, pero meron din tong hard blade. Ito yung, so ito na pala yung mismong makina. Ito na yung makina.
Tinesting na nila yan doon eh, pero siyempre kailangan may gasolina pa. Ito yung 4-stroke na GX35 ni. Ang sabi ni yung mga parts nito compatible din yung mga parts ng original na ayun, Kawasaki ba yun o Honda, pero hindi pa ako sure, pero ilalagay natin sa link kung ano yung mga parts. Tsaka sa channel niya, visit nyo yung channel niya guys, nandun lahat yung mga, so may kasamang tools, tsaka yung mga Allen screw. Ito pala yung blade, ito yung blade na kasama rin. So yun yung mga laman, syempre hindi mawala manual. So next natin i-unbox yung ito muna yung pinakakatawan. Hi Gerlin. Gerlin, kamay. Kamay. Very good. Mamaya na, may ginagawa pa ako. Excited. Ngayon lang ulit kasi ako nakita ng mga aso natin. Mamaya na. Kamay. Very good. Mamaya na. Yun. So, ito yung mismong katawan. So, ito yung ikakabit dito sa motor. Dito. Yan. Mamaya yan dito yan. Ano ba ito? Ilalim ba ito? Babaw. Dito. Ganyan yan. Mamaya makikita nyo talaga yung buong itsura niya. So, yung pangatlong i-unbox natin yung attachment. Malamig nga pala dito sa Lokban kaya ako naka-jacket. Ay, hindi pala jacket pa, parang wind. Pinama ko pina. Nagbablog ako. Kamagul din. Umudra ko. Napaka-safe ng packaging ni LGC. Alam ko nagpapadala sila kahit sa probinsya si Discarding Pinoy TV. Lagi kong binabanggit channel mo, baka naman. Yun. So ito yung tiller. Ito yung inaalis yung alisin mo lang to para ma-attach mo to. So ayan, katulad niyan. Ito yung aalisin mo to kasi ito yung pang blade to eh. So ito yung i-attach mo para ito naman yung magamit mo. So ganun din to. So ito yung mga dalawang attachment niya. Yung tiller saka yung water pump. Pero syempre ito yung regular use nito. Dito. Tsaka yung blade natin. Depende kapag matitigas yung mga damo. Ito na yung ginagamit. So, ayan guys, tapos na tayo mag-unbox.
Mamaya papakita ko naman kapag na-assemble ko na. Medyo matagal yun eh. So, okay guys. Natapos nating assemblein. Ang problema, wala pala tayong gasolina dito. So, bukas, tsaka natin mag-test. Test na rin natin yung attachment, tsaka yung tiller, pump, yan mga yan. So, eto na guys. Assemble na natin. Testing na natin yung blade na ano lang, yung pisik. So ayan, yung natapos natin. Saglit lang, parang wala pang 5 minutes. Nakita nyo medyo mababaw lang yung tirada natin kasi hindi pa ako gano'ng kagaling eh. Hindi pa ako, medyo takot pa ako eh. Na sobrang ano nga, isang blade lang yung isang blade na wala. Napalalim yung tirada ko eh, pero okay yung gala, may pampalit tayo dyan. Okay guys, ngayon testing naman natin tong tiller. Okay. Guys, natatanggal niya yung damo hanggang ugat. Kaya lang ang problema pagka mabaging yung ano natin, yung area katulad nito, maraming kamote, may tendency na kainin. Pero hindi naman siya nag-stack kasi kaya naman siya ng motor. Pero pwede siya, kung titignan mo yung resulta niya, tanggal niya yung ugat. Malalim yung ano niya, tirada. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya mag-perform. Yung tunay niyang perform nito na dapat i-cultivate niya lang yung lupa. So ito, nalisan muna natin ng lupa, ng damo
para makita natin yung performance niya talaga. Yun, isa rin sa ano, matigasan lupa. Tumatalbog siya pag ano. Sa mga ganito na siya dapat sa loose. So ito yung loose. Okay. So guys, yung performance niya, panglupa lang talaga siya. So nakita nyo, mas maganda yung nagiging kain niya pag loose na yung lupa. Ito yung halimbawa na loose na to, dahil kukultivate niya lang. So ayan, na-review na natin to. Sa ngayon hindi pa natin siya magagamit talaga kasi maulan dito, tapos maputik ang ano, ang lupa, medyo malagkit. I-testing naman natin ngayon yung water pump. So ito guys, i-testing natin. Dapat medyo isasandal natin kasi yung lakas ng pressure may sipa, alam, katulad niyan. Yan, sumisipa. So dapat isasandal natin. Ganun siya kalakas guys. So yung dulo niyan pwedeng lagyan ng hose. So doon sa unahan, doon nilalagyan ng hose. Kasi dito sa farm wala pang kuryente, kaya malaking bagay sa amin to pagka sa mga magpapatubig ka. Testing ulit. Sarap eh. Guys, sulit na sulit. So kung gusto nyo bumili nito, kontakin nyo lang si Madiskarting Pinoy TV. So salamat nga pala kay Madiskarting Pinoy sa aming bagong 4-stroke na multi-tools na grass cutter, tapos pwedeng attachment na madami. So feeling ko makakatulong sa ibang mga ka-farmer natin yung mga ganito, kaya sinishare ko sa inyo kung ano man yung meron kami dito. So, like and subscribe para sa mga aming mga future pa na mga video na may share sa inyo. Bye-bye!